pamilya na walang tahanan, gusto ko mabigyan ng tahanan. Lahat ng pamilya na walang trabaho, walang anak buhay, gusto ko mabigyan ng anak buhay. Ito ang Pabahay Plus Form. Sa tuwing sa Senator Manny Pacquiao ay maglilibot, pinapapirma ang mga tao na gustong magkaroon ng sariling bahay, trabaho at hanap buhay. Marami nang nakapagparehistro at nabigyan ng mga Pabahay Plus IDs na magsisilbing resibo kapag nanalo si Senator Manny. Ayaw ko sa bansa natin na may pamilya na walang sariling tahanan. At ayaw ko na may pamilya na walang sariling hanap buhay. Bibigyan po natin sila ng tahanan, libre, walang bayad kahit piso. At bibigyan pa po natin sila ng kapital panghanap buhay. Para mas marami pa ang makapagparehistro, gumawa na rin ng website para sa Pabahay Plus Forms. Mas pinadali at mas pinabilis. Just type in www.mplibrengpabahay.com. I-click ang Pabahay Form button at sagutan ang survey. Ilagay ang kompletong pangalan, address, birthday, cellphone number, at email address. Pagkatapos sagutan, ay may lalabas na ilang personal na katanungan tulad ng kasalukuyang hanap buhay, iyong pangangailangan at kung paano mo nalaman ang tungkol sa Pabahay Form website. Matapos sagutan, lalabas ang iyong MP Pabahay Plus ID. Maaari mo itong i-save at i-print bilang patunay sa iyong partisipasyon. At bilang bonus, maaari kayong makatanggap ng personal na tawag mula mismo sa ating pambansang kamao at future President, Manny Pacquiao. Sama-sama tayong lumaban para sa tunay na pagbabago at may angat ang buhay ng bawat isa sa kahirapan. Boss, taas boss!